Yun mga idol, good morning sa inyong lahat dyan. Magang maaga tayo ngayon dito sa Pantalan mga idol. Yan, wala pa tayong muta. Maaga ko ngayon mga idol kasi mas maganda daw mamingwit sa umaga mga idol. Kasi nakain daw yung mga isda. Kaya subukan natin kung tama bang sa umaga ay yung kubit na kubit yung isda mga idol. Dito kasi magsundo din ako ng papa kung mamaya mga idol city. Kaya manatira akong pain kahapon. Subukan natin kung makakahuli tayo agad. Kasi maaga pa mga idol yan, no? Ano pa? Alas 5 pa ng umaga. Subukan natin mga idol kung makakahuli tayo. One hour later. Hindi ko napakita sa inyo mga idol, pero ito may mga huli na ako mga idol. Yan. Kita ko na lang mamaya sa bahay mga idol, yan, no? Sa loob. Yan. So balikan ko mamaya mga idol. Tingnan natin yung huli ko ngayon. So uwi muna ako mga idol. Yan. One eternity later. So yun mga idol, nandito na ako sa bahay mga idol. At ito na, tingnan natin yung aking huli mga idol. Yan, titingnan natin. Yan, ito mga idol. Yung plato sa may. Ito mga idol, iba't ibang klase uli ang ating nakuha ngayon. At medyo marami-rami din to mga idol. Okay din pala pag maaga tayo mag-umpisang mag-ano mga idol, mamingwit. Yan. At meron ulit tayong isang pakol pang mga idol. Yan, pang ihaw. Yan. Sarap to pang sabaw mga idol, tong may mga ano, yung ganito. Tapos meron tayong gout. Yan. Yan mga idol. Medyo marami yung ano natin nakuha. Yan mga idol. Sarap to pang sabaw mga idol. Yan. Itong prito lang tong mga maliliit. Yan. Yan, ito lahat mga idol. Nasa mga 1 kilo din. Yan. 1 kilo din to mga idol. Yan, medyo marami-rami. Salamat sa grasya. May pang ulam na kami, pang hapunan ngayon mga idol. Pang hapunan. Mga idol, meron tayo ito mga idol, pang sabaw. Pang ulam namin ngayong hapunan. Tapos itong niniwalay ko mga idol, pang prito. Paksiw lang daw mga idol. Yan, ang bukas ng umaga mga idol. Yan ang huli natin ngayong lahat. At nilinis na ng commander. Yan. Yan mga idol. Sarap yan, pang sabaw. Ulam ngayong hapunan. Tapos yan, bukas ng umaga. Yun. So yan mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsubaybay ng aking mga video mga idol. Sana suportahan nyo aking munting vlog. At ito ko lang tapusin mga idol. Maraming salamat.